Nandito po ako ngayon sa Silpi. Titingnan po natin yung mga pagawaan nila ng asin. Ito po. So ganito po ang itsura ng pagawaan ng asin dito. Meron pang isa doon. Tingnan natin. So, dito ni Manang Felipa Duerme. si Manang Felipa Duerme. So daapo ti agar aramid ti asin dito'y kalayan. Manaan niya dito inaramid yung ako Galva, sir. Galva. Sim. Tapos pinormayo lang akuan. Sinan kahon, sir. So dito inaapo ti usa rin dang paglutuan ti asin Galva nga inform da iti rectangle. Idi ununa na apo ti usa rin dakit drum gudwa in the drum. Nung tata narigat ka lumot agsapon ti drum. So nga dito pinapanunot da Galva. Nung ti kano disadvantage na apo kit saan nga agbayag mga 1 month ka laeng ma-parenting. Tapos deto'y bato kasi ano deto'y Bali, inatoy mi lang dito, sir. tapos han nga han kayo nagsemento. Saan, sir? Tapos sinikan dati bato manual daw no kamanang ti pa nagsana 5 days, sir. 5 days. 5 days ka no apo iti panagaramid ti asin. Ag magantulat ta deto in manang. Saan, sir? Bali, mapapaag siya na. Santo mga daw may cover to sa ako, sir. Dito. Ada, makita mo itong, awan to dito, danom na dito, sir. Nai, maadaw to matakumot lang sa may cover ti sako. So, pa, ikat de danom na dito, sir. Anya nga klaset kayot masapul manang kayo. Dito yung nagango lang, sir. Nalanggango nga kayo. Natangken. Dapat natangken. Yun, sir. Uray saan mat lang. Basta sunod. Basta kuwaon. Nagdadaktil nga kayo apo. Tapno nabayag. Anahab apura nga marunot. Deto kasi kadaktil na nga pagaramidan manang manut kwa. Maaramid na nga asin deto nga ta. Jack po yung amo dati, sir. Dati nga min dati nga pagsasanaan nito. Saksak ko nga amang ng data. 30, tapos dyan ito maalalang 30 kilos. Salok. Saluk. Sir. Adumot Daya 10 feet. Daya, sir. Daya maalam si 30. 30 nga salok. 30 feet. Dito Diyan mo lang ta. Ginudwa kami daya 10. Kapno basbasit lang. Kapno kaya kang arunan. So makita yung mga agbur-bur. Anya dagita dati nga naman ang. Dito ti pagurnungan ti rugit na, sir. Kapnon ko na maala di asin lang nadalot. Daw. Kasla filter na. Kanya nga dagya masapul manang tapno makaaramid ti asin. Number 1 anya dapat adda kastoy. Yun, sir, Nya na ganda ito kasi nga manang Sim. nga aramid mga kaslang ko Sinan kahon. sinan kahon parang kahon. Tapos next good detoy Pag yan dati kuha na deposit bali kuha na, sir. Tagaang na. tagaang.
lang kuha na paglutuan. Yun, sir. Tapos kailangan din ng kayo. Yun, sir. Yaman na, kayo Yan, kastoy. Kun danumti bye-bye. danumti baybay nagadumit apo uray manung drum ti kayat mo. Dagiti apo ti masapul tapno makaaramid ka iti asin. So subyanan tayo to dito apo to no bigat. Kain tayo to kitaan no kasano ti pagbalinan na dito eh. Tata danumpay lang dito apo. Nakita yung mat danumpay lang agburburit danum ti baybay. Tuno bigat akit makita tayo to na anya ti pagbalinan nan. So dito tayo ulit silpi apo tapno i-check tayo daytoy ararami din nga asin. So pastuyin apo ti ranganan nga ni maatsa namin apo. Mano nga tawon nyo ararami din dito yun manang panagasin panagsana. Ay, hindi. Kwan sir, iso pangalalan ni pagkuhan ni dito. Pagbiyagan mo, may nabayag nga ro doon. Nabayagan sir Lukas na nga, amyan, ito, sana ka makastoy, yung mga bubrami, dito, ang pangalan ni. Win amot nga narigat nga ko Yun sir, amumot nga kanan nga bantayan nga dito ko. naglaararo ng sir. Nanganin apo, malapit na. Nanganin agmagan. Dito filter na di kalman yung pakita kaya dito nga na ngayon panda napagsagat na tirugit. Asin dito apong narugit ka na mabali nga usarin. Hindi lang. Barang nasamit dati naramid mi. Barang nasamit. Minggu ngadetang. Magakas kamin apo. Mga sa dadanong nam ngaya bubuan na. Mano nga kilod order yo apo. Magtaglakot ta. Tapos transfer dat saku. Pernah mau besok? Yang nag-affect ng lakan. Pagkaso wang tarog ako. Tarog ako. Wad. Sadang sir.
Di lang gaya. Nakala. Mablo. Dito yung nakasangko ako pamagaling na pa kada nito Gaman.